Hi guys! Good afternoon! Hapon na guys. Sobrang hapon na actually. Sobrang dami na namin nagawa nito. Hindi naman sobrang dami. Pero nakagala na kami't lahat. Yung ginawa namin kanina is nagpunta kami sa bahay ng kambal niya. Tinulungan lang namin guys. Kasi alam niyo naman 'di ba, may dalawa na yung anak niya, tapos sobrang nahihirapan talaga siya guys, hindi siya makaalis, maka-shopping mag-isa lang, tapos yung asawa niya kasi nagtatrabaho din kahit weekend, kasi may tinatapos na project, so sobrang busy, so tinutulungan namin siya, pangalawang weekend na to, na tinutulungan namin siya pumunta ng shops para lang tulungan siya mag-shopping, para may tumulong sa mga bata, kasi ano nangyari dito? Is it lipstick ba to? Lipstick. Anyway, yeah, so para may magtulak sa pram, tapos para din may mag-alaga sa isang naglalakad na. Hindi talaga madali guys, nakakaloka. Pero kapag may katulong ka, okay lang naman. So yeah, tinulungan lang namin siya. And then after that, nag-lunch kami kasama yung pinsan ni Dan. So nagpunta lang kami sa malapit na hotel dito na pub. Then nag-lunch kami dun sa Tower Hotel. I think naka-vlog na ako dun nung kasama ko si Lyra at saka si Tony. Kasama namin si Lyra at saka si Tony. And yeah, nag-ano lang kami. Crispy burger, crispy chicken burger. That was so good. Anyway, may gagawin na naman kami mamaya, guys. So, I think mga 6 aalis kami. It's now 2:30. Mga 6 aalis kami. Pupunta kami sa bahay ng... Oh, pupunta muna kami kina Kat. Merong kailangan i-sign si Dan para sa passport ni Baby V. Tapos, punta kami sa bahay ng stepsister naman ni Dan para mag-babysit. Kasi meron silang pa-dinner sa side ng, siguro mama ng, hindi ko alam actually, basta. So parang pupunta din yung mama at saka yung papa ni Dan, yung stepdad ni Dan. Kasi kung hindi naman sila kasali dun sa pa-event na yun, is like, you know, sila yung maglo-look after mga bata. So parang wala na siguro ibang choice kundi kami. Kasi hindi naman sila nagtitiwala sa amin. Hindi sila nagtitiwala sa amin guys na i-look after siguro yung mga bata kasi 'di ba kami lang siguro yung walang anak na parang siguro hindi nila, you know, hindi ko alam, pero yeah, we will look after them and I'm excited. Anyway, mag-edit ako ng video. I know, oh my gosh, kailangan ko pa palang mag-laundry. Kagabi guys, wala akong nagawa. 'Di ba sinabi ko mag-edit ako ng video? I did start editing tapos sobrang pagod na ako na gusto ko na mag-chill. So, yeah, hindi ko natapos yung edit. Babe, I'll do laundry, babe. Is your work pants here? In the laundry bag? Puno yung laundry. Punong-puno! Panty pa talaga yung nasa ibabaw. Laundry ko na din tong aking pantulog. Meron akong red dito, guys. Na-feature ko to sa haul ko. Hindi ko alam kung kailan ko pa ma-upload yung haul na yun. Pero, galing to kay Rose Gal. Natatakot ako, guys, na i-mix siya sa kahit na anong kulay. Feeling ko kailangan ko siya i-wash na siya lang. Sabi ko, kung i-wash ko siya na siya lang, i-hand wash ko na lang siya. Kaya lang, nakakatamad mag-hand wash, guys. Natatakot ako isali siya sa kasi, ngayon, guys, sineseparate ko na yung puti at saka yung kulay. I'm so proud of myself. I'm so proud of myself. Yun lang ginawa na proud na. Let's do laundry, people. Let's do this. This is fun. This is actually something na gusto kong gawin. Like, may mga bagay dito na ginagawa ko. Like nilinis ako ng bahay, lahat-lahat. Pero itong laundry yung gusto ko siyang gawin. Most of the time, hindi ko pinapatulong si Dan. Kasi gusto ko na ako talaga nagsasampay. Gusto ko like, sampay siya ng maayos. May mga times na hinahayaan ko si Dan pag as in like, parang hindi ko na talaga kaya. Na parang, yes, kailangan mo na talaga akong tulungan. So, siya na yung nagsasampay. And every time nakikita ko yung mga sampay niya na kung saan-saan lang, parang naiinis ako. Kaya I prefer doing it myself. Pero yeah. Anyway, let's do laundry.
Dito kami kinakat, guys. Sa inyo picture ni Baby. Cute. Back. Thank you. Dito kami sa Hunger Jacks. Ito yung aking dinner, guys. Kasi itong taong to, healthy na yung dinner niya. So, ako naman yung hindi healthy. Kasi wala na akong kasama kumain. Hindi, kasi nag-nap din na kami kanina. Sobrang long ng nap ko. Diba sabi ko sa inyo, hindi ako nagnanap. Pero kanina hindi ko kinaya, guys. Kasi sobrang aga namin nagising. Kasi tinulungan nga namin yung ano niya, yung kapatid niya mag-shop. And then, kagabi, sobrang tagal ko din natulog. Mga 12 at 2:30. Yep. Dito na kami sa bahay nila, guys. Yung mga bata naglalaro din sa labas. Dan is just having his dinner. Lion is a dinner. Mag-ano, sana maka-edit ako ng video. Yung mga bata, uy, awake na awake. What are you doing? I'm just collecting poops. I'm collecting poops. Yeah. Archer is playing with the doggy. And it poops. Dito kami sa labas, guys. Nagkukolekta ng poops. Happy that's enough. Now, we have, I think we need 3 more. I think I only have 7 here. No, that's See, I'll count. 2, 4, 7. So we need 3 more poops. 4, 6, Yeah. 7. Ava. Can you tell? Let's see. I'll do it. I'll do it. I'll do it. No, there's no more poops. Maybe it's somewhere. They pooped it out. No, it's not pooping out. I think there's no more poop in there. We got only. We only have 7, so we lost 3 They might poops. be inside. Maybe. Maybe check inside out. Oh, We got pooped there's one up here. Oh, there you go. Uncle Danny found it. No, it's not poop? Oh no, we lost 3. Alright, ready? Go. Go. Poop. Ito yung gift namin kay Ava, guys. 1 poop. Aw, so cute. Can you? What's its name? Does she have a name now? Cookie. Cookie? Aw, that's a nice name. Cookie. She got already. He got 2 cookies. You got 2 cookies? No. Biscuit and crumbs. Ah, Biscuit and Crumbs. And she got. That's a really cool name. And she got. I want to get in this car. Okay, show me. Gotta turn it on. Ooh, wow. Oh, wow. So Do you have... this is forwards. There's like a little button down here, and you put your Yep. foot on, and then it will just drive, and you get to steer like a normal car. Okay. And then if you need to go backwards, just press that down there. Oh, cool. And it'll go backwards the All right. same way. Do you think I'll fit there? Maybe. Maybe, we'll see. There's another poo. Another poo. Another poo. Another poo. No. My legs are too long. Don't worry, that happened with Samuel. Yeah? But he still got to ride it. Ah! You can't sit! I can't sit. I can't fit my leg. No! It can go on the door! It is blowing in the dark. Oh, there's just a light. It has its lights on. I'm gonna go in there. Okay. I think I pressed something, so I think you gotta... I think I pressed something, buddy. Oh, back and... That's forward. I pressed forward. Mamumovie na kami, guys. Magko-coffee lang ako para may energy. Para tayo may energy. Okay, better. So, it's still heating up. Popcorn, yum. Okay, bring it there. Jay will be proper as well. Bahay na kami, guys. Alam niyo ba anong oras na? It is 12:59. So, alauna na, guys. Kakauwi lang namin. Pagdating ng stepsister ni Dan tsaka yung asawa niya, umalis na kami agad kasi para makapagpahinga na din sila. And nakakaloka, guys. Okay lang naman, hindi naman mahirap.
dalawa yung bata na binantayan namin. Pinatulog namin sila. Pinatulog ko sila. Sila nandun lang siya. Chill-chill lang siya. And yeah, it was not hard. And nung naano ko siya, sabi ko, nung nag-aalaga ako guys, over nag-aalaga talaga. Hindi, madali lang naman kasi alagaan yung mga batang yan, mababait. Parang naisip ko, hala, uy, parang gusto ko na siyang gawin. Gusto ko na siyang gawin. Gusto ko na magka-baby. Ready na naman kami. Ready na naman kami, guys. Lagi kayo nagtatanong sa mga ganyan-ganyan eh. Ready na naman kami. Like, yeah, naplano na namin lahat. Kaya lang hindi pa ngayon. Pero parang may mga times talaga na sinasabi ko kay Dan na gusto ko na. Tapos pinapaano niya sa akin, nire-remind niya sa akin na, hoy, yung plano natin, ganito, ganito. And sabi ko, yeah. Pero, yeah, meron pa kasi kaming gustong gawin na kami na muna before, like, you know, magsimula. Kasi parang imposible na siya. Hindi naman imposible, pero, yeah, actually, imposible na siya gawin kapag meron ng, mga maliliit na tao. So, yun. Pero nakakatuwa. Nakakatuwa yung experience kanina. First time kasi namin mag-babysit na, like, you know, pinapatulog talaga yung mga bata. Like, wala talagang ibang kasama. Kami lang dalawa. Kasi usually, nandun yung mama niya. Tinawagan pa nga kami ng mama niya. Tinawagan kami ng mama niya. Tinulungan kami. Kasi yung mga bata, parang hindi pa kami ganun ka-firm na, oy, tulog na, ganun. Meron silang, yung parents nila naman, alam nila na parang, you know, first time namin. So, okay lang sila. Sabi nila, okay lang, kahit anong oras matulog yung mga bata, okay lang kasi mababait naman yung mga bata. So, like, matutulog talaga sila kapag pagod na sila. May pa-background talaga ako. Dito ako sa gilid ng bed. Siguro mga 8:45, tumawag yung mama ni Dan, tapos ni-loudspeaker namin. Tapos, kinausap niya yung mga bata. Tapos, doon, napatulog namin yung isa, yung maliit. Yung bata pa, siguro mga magti-3 pa yun. Tapos, yung isa natulog mga 9:30 na. Which is, maaga pa din ha, for a Saturday. So, nung pag-uwi ng mama nila, sabi niya, ano oras natulog? Akala nila, ina-expect nila na mga 11 yung sasabihin namin. Tapos sabi ko, 9 yung bata, 9:30 yung isa. Hindi naman, bata pa rin naman yung dalawa. Yung isa, 6. Tapos yung isa, 7, kaka-7 lang. Tapos yung isa, 3. Or magti-3. Tapos sabi nila, oh, ang galing, nakakaloka. Sabi ko, kopa. Anyway, tatanggalin ko na tong makeup ko, guys. My gosh. Nag-concealer lang ako kanina, tapos blend ko lang siya all over my face. Tapos finilin ko yung brows ko. And then, blush and lipstick. Yun lang, walang highlight. Walang ganun masyadong ganap. Ito yung gagamitan ko, guys. As usual, ang paborito ni Kathleen Lights. Actually, yung paborito niya, yung micellar, yung white. Madalang mag-sale yun. Ito yung lagi nakasale. And gusto ko din naman to. So, ito lang yung lagi ko binibili. Kahit na hindi siya nakasale, binibili ko siya kapag kailangan ko. Actually, kailangan ko na mag-refill kasi ito na lang yung last. Yung binibili ko yung 2-pack lagi. 2-pack. Magsa-skincare lang ako. I think I will wear a mask again, guys. Nag-order ako ng maraming mask sa Tia Korea. Kasi ayoko maubusan. And hindi pa dumating. Pagdating, pakita ko sa inyo. Kasi ang dami nun. Siguro mga 100 plus yung mask. Sabi ko, ang dami kong parating na mask. Gagamitin ko itong mga mask ko na natira dito. Pangatlong gabi ko na to na straight. Magmamas ako. This time, I will be using the moisturizing cucumber. Okay, yun na yun, guys. Sobrang thank you for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Then after giving goodbye, good night. Good morning pala.